Shoutout din po pala kay Ginoong Libot Kamsu, kay Sir Jason sa pagpunta ngayong araw sa store. Shoutout ko lang bigla si Sir Richard na alam mo yun, parang buzzer beater dito sa store namin. Pasara na kami. Tapos binilip pa rin niya tong mga J4 natin dito na pambabae. Bibigay niya daw sa mga anak niya. Napakabait naman. And salamat din sa magandang deal na napag-usapan natin. See you po bukas. August 18 naman, anong balita? Parehas lang. 30% off pa din tayo dito sa mga shoes na nasa loob. Taas, baba. And 20% off naman tayo dito sa mga Vans dyan sa taas at Converse. At dito sa ating recent arrival ng mga sapatos. Yan o. Zoom out ko na para sa inyo. At ipagpapatuloy pa rin po natin yung 50% off sa kung sino man yung dating customer namin within this August na magpo-post ng Reels. Dapat po within August lang yung nabili nyo. And dapat po isisend nyo po sa page namin yung link ng Reels na ginawa ninyo. Para ma-verify namin kung nakapublic po ba o hindi, o kung sa account nyo po talaga yun. Madali lang po gawin. Punta lang kayo dito sa store or kahit i-PM nyo lang na nakapag-post kayo ng Reels, 50% po bibigay naming discount sa'yo. Ito, magkano na lang? 500 na lang doon, naka-hierarchy ka na. Social. Basta within this August po kayo nabili, repeat customer na po ang tawag sa inyo. Deserve nyo po na magkaroon ng 50% off. Basta mag-post lang po kayo ng Reels ng nabili nyong sapatos, kahit yung picture nya lang, kahit yung suot nyo siya, ginagamit nyo siya, bahala na po kayo. Basta yun lang po yung hinihinga namin. Reels na naka-public. Tapos ito po mga pambata natin, nandito pa rin. Naka 30% off din po yan ha. Baka hindi nyo lang nakikita, meron dyan sa taas. Ayun o. May Nike rin nyo dun o. Kung hindi nyo nakikita, pwede nating akyatin yung gamit tong hagdan. So itong Ultra Boost na to, 750 lang. Pag naka 30% off, murang-mura na lang yan. Yun o, CDG. Ito, Converse na leather. Tapos yung off-white natin, nandiyan pa. 20% off po tayo dyan. So yun lang po, maikling video lang po ito. Continuation lang naman siya nung kung ano yung promo natin kahapon. Shoutout din po pala kay Libot Kamsur, kay Sir Jason sa pagpunta ngayong araw sa store. Siguro may po-post siyang content. Nagpapasalamat po kami ng malaking malaki kay Sir Jason, kay Ginoong Libot Kamsur. Masaya namin kasi nakapunta ka dito at nag-enjoy din po kayo sa kakaibang ukay experience na nakita nyo dito sa store. So salamat, kita-kits po bukas. Patuloy natin yung sale natin hanggang sa susunod.